So ito yung mga kulang dyan, no. Ito, Allen bolt, lahat ng Allen bolt wala yan dyan pag binili nyo. Yung shifter na yan, itong buong shifter wala yung Allen bolt, kulang yan. So bibili kayo nito, nito, tsaka ito. Yo, what is up guys, no? So quick session lang tayo tungkol sa quick shifter ng ating Raider 150. So itong video na to, papakitaan ko lang kayo kung ano yung mga tips sa pagkakabit nito, kasi madali lang naman magkabit nito eh pag mag-assemble ng quick shifter. So pakita muna natin yung sa kambyuhan. Ayan yun. Tapos ito yung top para may reference kayo kung paano mag-assemble. Ayan. Tapos, una nyo gagawin, tatanggalin nyo ito. Nakakabit dyan. Pagkatapos nyo tanggalin, ikakabit nyo na ito. Ihuhuli nyo ito, ha. Ikakabit nyo ito. So, ang mga kailangan nyo dito, kasi kulang yung parts na ito, eh. So, ito yung mga kulang dyan, no. Ito, Allen bolt. Lahat ng Allen bolt, wala yan dyan pag binili nyo. Yung shifter na yan. Itong buong shifter, wala yung Allen bolt. Kulang yan. So bibili kayo nito, nito, tsaka ito. So ito, itong Allen bolt na to, yung malaki, ang kaparehas niyan ito. So kunin niyo to, pag bibili kayo sa shop, bili kayo ng mas mahaba lang diyan, tapos kabit niyo dito. Bali apat na piraso bilhin niyo magkabilaan kasi kailangan niyo diyan. Tapos bibili kayo ng isang Allen bolt na dalawa pala. Dalawang Allen bolt na mahaba. Para dito yan. Yan. Diyan. Yan. Teka lang, sorry. Yan. Kailangan nyo ng Allen bolt na mahaba para magkabilaan din yan. Tapos dito yung maikli lang para sa shift, para dito sa ano na to, part na to. Maikli lang kailangan nyo dyan. Tapos dito sa side na to, ang kailangan nyo gawin dito, dapat pantay yan, ha. Yan, pantay lang yan. Hindi nyo pwedeng i-tilt ng pag-ano'n yan. That pantay lang kasi mahihirapan kayo mag-shift. Tapos todo nyo. Ayan, todo nyo yung paghigpit dito. Kung wala na talagang allowance, magkabila ang dulo. Kasi ayan yung pinaka-comfortable nyan. O, punta na tayo. Ito kasi madali lang i-assemble dito tayo sa kabila. Mas mahirap. Ito yan, sa may preno. Ngayon yung gagawin, tatanggalin nyo rin dito. Tanggalin nyo to, yung kick din. Tapos disassemble nyo lahat to. Mahihirapan lang kayo sa pag-disassemble dito sa foot peg. Dito sa part na to. Kasi meron yung ano eh, lock na bakal. Yung kailangan yung pigayin ng plies para mahugot nyo. Mahihirapan kayo sa paghugot dito sa likod. So unahin yung hugutin yon bago yung nakakabit dito. Kasi mas madali yun eh. Kasi inuna ko to eh. Pagtanggal. Nahirapan ako. So unahin nyo doon. Sunod nyo yung nakakabit dito. Tapos pag natanggal nyo, ang gagawin nyo next, kakabit nyo na muna to. Kakabit nyo yan. So, ayan yung itsura nyan para may reference kayo pag inassemble nyo yung quick shifter nyo. Yan. Okay. So, dito, may mga kulang din na bolts. Usually, bolts ang kulang dito pag bumili kayo ng mga quick shifter. So, eto, galing to doon sa stock. Kung ano yung nakakabit dito na bolts, yun lang din ginamit ko. Tapos, pag nakabit nyo yan, etong hose, yung fuel line. Teka, lagyan ko ng flashlight para makita. Ito, etong hose na to, bibili kayo ng mas mahabang fuel line dyan. So, ang binili ko is isang ruler, 12 inches na fuel line. Pag nakabili kayo nyan, kung ano yung ayos ng lagayan ng brake fluid nyo, ganun at ganun lang din. Ha? Huwag nyo nang ibahin yung pwesto kasi yun na yung pinakamagandang pwesto nyan. So, ang gagawin nyo lang, papalitan nyo ng fuel hose na mas mahaba. Bilihin nyo yung magandang klaseng fuel hose, yung tag 35 pesos yung makapal. Ang nakalagay doon sa pangalan ng fuel hose is fuel and brake hose. Yon. Ayun ang bibilihin nyo. Off na natin yan. So, tapos,
Okay na yan. Pag nakabit nyo, no? Eto na. Eto, bibili rin kayo ng line na to. Mas mahaba kaysa sa stock. Kasi mabibitin kayo nyan. Tapos, bibili rin kayo nito. Eto ang tawag dito is hydraulic brake light switch. Sa Shopee ko lang nabili to. Mas mabilis. Kasi pag naganap kayo sa shop, mahirapan lang kayo. So, dito, ang mods na gagawin nyo, papahabain nyo lang yung wire kasi hindi siya kasya. Pag kinabit nyo, pag tinanggal nyo to, sisilipin nyo yung connection doon. Hindi aabot yung dulo nito doon. So, kailangan nyo mag-extend. Pag nag-extend kayo, kahit anong, ano na yan, kahit anong linya na, kung magkabaliktaran, parehas lang din gagana yon. Kahit magkabilaan ang kabit nyo. So, tapos na tayo dito. Eto naman, para may reference kayo sa pag-adjust nito, ganito lang yan ah. Yan. Papakitaan ko kayo kung paano yung ayos nyo. Yan. Halos pantay siya dito. Sisilipin nyo lang. Ito. Tapos ito, pantay. Pag sinilip nyo ganyan. Para hindi kayo mahirapan magpreno. Tapos dito, pag in-adjust nyo to, kasi mawawalan kayo ng brake nyan eh. Kasi tatanggalin nyo yung brake, yung line ng ano nyo eh. Yung line dito eh. Sa lagayan nyo ng brake fluid. So, tutulo yan. Mawawalan kayo ng preno nyan. So, ang gagawin nyo, para mabalik nyo tong preno nyo, eto, diba, nakabit nyo na yan lahat. Nakabit nyo na. Nalagyan nyo na rin ng brake fluid doon sa reservo ng brake fluid natin. Etong hose na to, may hangin yan dito eh. Kahit anong bleed nyo dito, yung preno nyo sobrang lalim. Tignan nyo sa akin, sobrang babaw na lang. Yan. Kahit anong bleed nyo, magsasayang lang kayo pag di nyo gagawin to ha. Ang gagawin nyo dito, eto, ibaba nyo, ganyan nyo. Eto, diba, eto andito kasi yung hangin. So, ang gagawin nyo, para tong hangin mapunta dito, ayan, gaganyan nyo. So, nandito na yung hangin. So, bababa nyo pa. So, nandito na, hanggang mapunta dan. Okay? So, malalaman yung successful yung ginagawa nyo pag yung brake fluid nyo hindi na ganun, yung brake nyo, pag hindi na ganun kalalim. Kasi, nung akin, nung nakaraan, sobrang lalim yan eh, hanggang dito eh. Nahirapan ako magpreno. Hindi ko makabit masyado. So, ganun lang gagawin nyo ha. Huwag kayong magbibleed dito nang hindi nyo binababato. Nang ganyan. Todo nyo. Hanggat maaari. Para yung hangin mawala dito sa linya ng hose na to. Sa end ng video na to, papakita ko kung ano yung mga balls and nuts tsaka washer na binili ko. So, maraming salamat sa panonood. Peace out.